ipagpatuloy natin ang laban and never again martial law, never again ang karahasan, never again ang kalupitan. Ang panawagan ko, hindi pwedeng ilibing si Marcos sa libingan ng mga bayani. Sapagkat yung pangalan nun, libingan ng mga bayani. So para sa mga bayani yun. Di ba? Si Marcos, mahirap siyang tawaging bayani. Sapagkat hindi lang naman siya sundalo. Peke nga yung kanyang mga medals. Sabi ng American government, peke. Sabi ni Bonnie Hiliego, may rest in peace, peke. So, hindi lang usapin ng sundalo at hindi siya bayani. Paano siyang magiging bayani kung siya ay responsable sa pagpapatay ng libo-libong mga estudyante, mga guro, mga taong simbahan, manggagawa, magsasaka, mga Pinoy, mga Pilipino. Responsable siya sa pag-utos na dito. Responsable siya sa enforced disappearances, sa torture, sa lahat ng karahasan. At hindi lamang yung karahasan laban sa Pilipino na gusto ang kalayaan. Responsable din siya sa pagnanakaw. We're having a petition for a TRO, by the way. Yeah. Well, we're going to file it, but we're still working on the TRO. Ang napagkasunduan noon ay yung lethal injection. Gusto ko pong malaman sa ating magiting na senador kung ano naiisip niya na forma ng death penalty kapag ito ay naipasa ng Kongreso at pinirmahan ng Pangulo. Sa paniniwala ko po, Mr. President, hindi pa siguro yan ang unahin natin pag-usapan, yung paano i-execute yung death penalty as long importante dito ay maipasa itong batas ng death penalty. Depende na po yan sa magiging proseso ng pag-implement ng depende sa atin kung paano natin i-execute yung death penalty as long ang death penalty ay mapasa. Maaring tama po kayo, pero ang iniisip ko po kasi pag pinasa natin yan, kailangan nakalagay doon sa batas kung anong klaseng forma ang gagamitin natin. Pareho nung pinag-usapan namin noon. Merong mga nagsasabi na dapat daw ay death by hanging. Merong nagsasabi firing squad. At meron din nagsasabi na lethal injection. Naintindihan ko po yung gusto nila. Actually, yung hanging ang pinakamatipid sa lahat eh. Yung firing squad, medyo matipid din ng konti. Mahal nga yung lethal injection eh, tsaka yung electric chair. Pero nung araw, medyo nabagabag po kami nung aming pinagdidiskusyonan nito. Nung merong isa po sa amin nun na pinaalala sa amin yung Section 19, Paragraph 1 of the Constitution. So ito ang nakikita ko na maaaring maging balakid sa gusto ninyong ipasa kung hindi natin i-address kaagad ito at malaman natin. May I read for the record Section 19, paragraph number 1 of the Constitution. It says, excessive fines shall not be imposed, nor cruel, degrading, or inhuman punishment inflicted. Neither shall death penalty be imposed unless for compelling reasons involving heinous crimes the Congress hereafter provides for it. Etc. Okay. Yung pong ang sinasabi ko po rito, yung cruel, degrading, or inhuman punishment, ang medyo nakapigil po sa amin noon na ibalik yung electric chair. Gusto po sana ng karamihan sa aming senador noon ay electric chair. Pero napilitan po kaming bumaba to lethal injection nung aming binasang mabuti ang gustong sabihin ng mga gumawa ng konstitusyon noong 1986. So, kayo po, on a personal note na lang, kung sa tingin ninyo, hindi tama dapat... po yan, neither shall death penalty be imposed unless, when you read the word unless, I think there's an exemption, even those words cruel or degrading. In fact, in the Bible, it's a sword, meaning to say cutting the head. No, I think, and God is allowing that to cut the head when you are
when you are punished by death. So, ang problema lang po sa lethal injection is mayroon pong batas ang mga doktor na pinirmahan o sinumpaan na salaysay sa kanilang tungkulin na bawal po silang gumamit o mag-inject ng nakakamatay o nakakakitil ng buhay. At doon naman po sa hindi doktor, bawal naman po, may batas naman po tayo na bawal mag-inject na kung ano-ano na ito ay kakamatay ng tao. Pero kayo po, wala kayong personal na pananaw kung ano dapat ang gagamitin sa death penalty. Para po ano sa mas akin, pabor kayo? Ano mas pabor kayo sa hanging, sa firing squad o sa electric chair o lethal injection? Para po sa akin, sa ngayon, nananaig po yung hanging or firing squad. Dahil mura o dahil makakasilbi ng magandang... Sisipain lang po yung upuan. Oo nga, kaya nga naisip ko na baka nga mura, no? Anyway,
sumagot ng ilang mga katanungan mula po sa inyong lingkod. Yes, Mr. President, it's my pleasure. Salamat po, Mr. President. Mr. President, gusto po lang nating malaman kung familiar ba ang ating kaibigan na si Senator Manny dun sa naging kasaysayan ng pag-abolish at pag-reimpose ng death penalty mula noong 1987 nung ito ay inabolish sa ating saligang batas. Yes po, anong panahon ni Ramos may death penalty po 'yan, yung 76 RA 7659. Tapos hindi naman po na-abolish, hininto po 'yan nung sa panahon ni Estrada in Arroyo, doon sa nagkaroon ng Republic Act 9346 na paghinto sa pagpataw ng parusang kamatayan. Kukorek ko lang yung hindi ho nahinto. Nagkaroon ng moratorium nung panahon ni Estrada. Subalit tuloy-tuloy yan. No? 1987 na-abolish yan sa ating saligang batas. 1993 ni-reimpose ang death penalty sa panahon ni President Ramos. Tapos nung 1993 hanggang 2006 meron po tayong death penalty. Ito ang panahon po ni President Ramos at panahon din po ni President Estrada. In fact, noong 1999, nagkaroon po ng 7 executions sa panahon po ni Presidente Estrada. In other words, sa loob po ng ilang taon ba ito? 13 taon. Meron po tayong death penalty at in fact, 7 kababayan natin ang na death penalty. Kaya ako sinasabi ito ay may dahilan kung bakit nais po nilang ibalik ang death penalty, ngunit meron ding dahilan kung bakit natin tinanggal ang death penalty. Hindi naman ho tayo magpapasya at tayo po ay nagpasya na tanggalin ang death penalty noong 2006. Ako po ang chairman ng Senate Committee on Justice and Human Rights. Si Ginoong former Senate President Frank Drilon, ang ating Senate President, nagkaroon niya ng masusing pag-aaral, binusisi ho yan ng husto, at naging pasa ng ating Kongreso, i-abolish ito ng 2006. Isa sa mga dahilan kung bakit po ito in-abolish, una, yung usapin ng deterrent. Base sa mga datos na isinumite sa ating komite, napatunayan sa ilang mga datos na ibinigay ng Commission on Human Rights na hindi ho deterrent ang death penalty. Noong 1999, halimbawa, sa loob lamang ng 1998 hanggang 1999, 7 executions ang ginawa po sa ilalim ng ating Pangulong Estrada. Subalit, sa loob po ng isang taon, from 1998 to 1999, matapos po yung 7 execution, tumaas po ang crime rate. Tumaas ho ang crime rate ng halos 15.3%. Dahil po dito, at ito po ang mga datos na isinumite sa komite nung tinatalakay po natin yung abolition ng death penalty. Isa ho yung dahilan kung bakit natin inabolish ang death penalty. Dahil kahit na ho matindi ang parusa, hindi ito nangangahulugan na bababa ang krimen. At meron hong datos noon. Ang tanong ko po ngayon, at ito po ang ating katanungan, mula ho 2006 hanggang sa ngayong 2016, meron ho ba tayong datos na magpapatunay na dahil wala po ang death penalty, tumaas ho ang krimen? Mr. President, salamat. At gusto ko lang pong linawin
Hindi ko pa po alam na naalis na pala yung Section 19 sa Article 3, Section 19. Kasi my colleague, he said, for the record, Mr. President, that the death penalty is abolished in the Constitution. So, Hindi ho natin sinabi po yun. Hindi ho ata niya na... Mr. President, for the record, he said that death penalty was abolished from the Constitution. Sinabi mo niyang Constitution at Inabolish ng I stand corrected, Constitution Mr. nung President, if I Well, inabolish ho ang ng 1987 Constitution ang death penalty, except, sabi nila, if it is to be reimposed, should Congress deem it necessary by way of law. But inabolish ho. Hindi ho, wala hong death penalty mula 1987 hanggang 1993. Kasi nga, tinanggal ho yan. Pero hindi po inalis siguro sa Constitution dahil ang Section 19, unless, sinasabi po, neither shall death penalty be imposed unless for compelling reason involving heinous crimes. Meaning to say, there's unless, exemption, Mr. President, there's an exemption for only those who commit heinous crimes. Siguro po, hindi ho siguro naunawaan ng ating kaibigan na ang ibig sabihin ho ng abolisyon, hindi ho tinatanggal sa saligang batas. Ang sinasabi ho ay tinitigil, tinatanggal ang pagpataw ng death penalty. Iba ho ang ibig sabihin po. Baka ho ang naintindihan niya, pag sinabing inabolish ang death penalty, ay ibig sabihin wala na ho sa saligang batas. Hindi ho yun ang ibig sabihin po. I stand corrected, Mr. President, if yan po ang explanation ng galang-galang na senator. Salamat po. So, yun lang po ang aking tinatanong. Mula po noong 2006, nung inabolish po ang death penalty, o ito po ay tinanggal sa ating criminal law statutes, hanggang sa ngayong 2016. Meron ho bang datos na magpapatunay o may papakita na dahil po nawala ang death penalty, may direktang relasyon ito sa pagtaas ng krimen? Dahil meron hong maliwanag na datos nun na kahit na nagkaroon ng 7 execution sa loob po noong 1999, matapos ang isang taon, tumaas pa nga ang kriminalidad. Patunay na kahit ho tayo ay mayroong death penalty, hindi ibig sabihin bababa ang krimen. So ngayon po, dahil wala hong death penalty, ano ho ang patunay na dahil wala na ho ang death penalty, tumaas ang krimen? Yun ho lang ang ating tanong. Marahil siguro ito ay maaari nating talakayin dun sa ating komite dahil yan po ang magiging basehan. Excited po ako, Mr. President, to discuss that in committee level hearing. At isa po siguro nating tingnan ng base yung mga bansa na may death penalty about drug traffickers. Tumaas po ba ang bilang ng drugs sa kanila? Tumaas po ba o bumaba? Ayun po ang magiging base po natin, no? Pag we're talking here about death penalty for those drug traffickers. At kung titingnan po natin yung mga ibang bansa na may death penalty sa mga drug traffickers, mababa, no, o minsan zero pa nga sa bansa nila, no. Iyan po ay depende, no, pag may batas na tayo, depende sa pag-implement ng isang administrasyon, and I believe this administration hindi makakalusot yung mga kalukuhan na pwedeng bayaran kung sino man. Dito, ang pinaglalaban natin ay karapatan ng mga mamayang Pilipino, katahimikan sa kanilang pamumuhay dito sa ating sariling bansa. Yan po ang pinangalagaan nating mabuti. Hindi karapatan nating pangsarili, kundi karapatan ng buong sambayanang Pilipino. Ang isa pa hong punto, at nais ko rin pong sigurong maliwanagan, mayroong datos na nabanggit ang ating majority leader nung isang session po natin na ang drug cases, tama po ba yun? Narinig ko, 80%, 74% of drug cases end up in acquittal. Yes, dismissal.
dismissal. So ang tanong ko doon, baka naman kung baliktad yung datos at 80% nung mga kasong drug cases ay nauwi sa conviction, not necessarily death penalty, pwedeng life imprisonment. Hindi kaya yun ang maging dahilan para bumaba ang drug menace sa ating bansa? Dahil sa bawat 10 kaso na isinasampa ng mga pulis ng prosecution, 8 nagiging conviction. Of course, this is to say, at nabanggit na rin po naman kanina, na mas mainam, kasama ho siguro dyan talaga yung pagreforma ng ating penitentiary. Dahil baka naman matuwa pa silang makonvict sila dahil meron ho silang mga jacuzzi sa kanilang mga preso. But ang punto lang doon ay ganito. Hindi kaya sa halip na increase in penalty, ibig sabihin death penalty at hindi na life imprisonment, hindi kaya basta ma-increase natin ang conviction up to 95% conviction rate, baka naman talagang yun ang magiging solusyon para mabawasan ang kriminalidad at mabawasan ang drug menace. Sangayon po ako sa pagreforma ng justice system po natin, pero hindi po 'yan hindi po 'yan makapigil po na kailangan po natin ng pangil, no, sa pag-implementa ng batas natin for those drug traffickers. Dahil yan ang problema talaga ng bansa natin. Yan ang ugat natin, no. Alam nyo, sinasabi ko nga, Mr. Speaker, tumira ako sa iba't iba, sa squatter, nakatumira ako sa iba't ibang sulok, no, ng Metro Manila, sa Jensan, Sarangani. Nakita ko po, at mas lalo kong nakita ngayon, no, ang talamak na bintahan ng droga. Ang droga ay sumisira sa ating lipunan. Yan po ang kailangan po nating hindi po karapatan natin o because sa konsensya po natin. Don't worry, before I'm against the death penalty, but when I realize everything that God allowed the death penalty for a reason. Salamat po. At ang huling punto na lang po ay dahil talaga hong hinahangaan natin ang ating kaibigan at kasamahan po dito na si Senator Manny, na siya po ay talagang galing sa mahirap. At alam niya po ang nararanasan ng mga mahihirap. At isa na namang dahilan kung bakit tinanggal ang death penalty noong 2006 ay dahil base na naman sa datos, karamihan po, halos 90% nung nasa death row, puro mahihirap. Patunay na kung ibalik ang ating kinakatakutan, kung ito'y ibalik muli, ang death penalty, baka ang nasa death row na naman, dahil nga kinakailangan nating i-reforma ng husto ang ating criminal justice system, ay puro mahihirap na naman. Na maaring na frame up, na maaring talagang siya ay Paul Guy, ika nga, walang sapat na abogado, o kaya, walang sapat na legal assistance, na dapat sana homicide yung kaso, subalit dahil wala ngang tamang abiso ng abogado ay nauwi sa murder, kaya puro halos 90% po na nasa death row puro galing sa mga mahihirap. Pagka ganun ang sitwasyon, tayo ba anti-crime o anti-poor? Yan po ang ating concern. Sangayon po ako dyan sa pagbibigay proteksyon sa ating mga mahirap na tao, pero po ang pinag-usapan po natin dito is drug traffickers, drug trafficking, drug lords. Ito po ay mga financiers, ito po ay mga mayayaman, hindi ito mga mahirap, ito ang nagpapahirap lalo sa mga mahirap na tao at nagsumisira sa bawat pamilya, no, sa milyong-milyong pamilya dito sa ating bansa. Well, naiintindihan ko yan. At kaya nga 80% ng mga drug cases nadi-dismiss. So kung kahit meron po tayong death penalty, kung hindi naman natin re-reformahin pa rin ang ating sistema ng katarungan, madi-dismiss pa rin yung 80% ng mga drug cases. So ako po, kinakailangan po natin talagang tutukan din. At palagay ko, mahalaga na mareforma ang sistema ng ating katarungan. Nais ko pong batiin ang ating kaibigan sa kanyang
kauna-unahang privilege speech. At nagpapasalamat ako sa pagkakataong binigay po niyang matanong siya ng ilang mga katanungan. Maraming salamat. Thank you, Senator Pangilinan. Sa ngayon po ako sa pagreforma ng ating judicial system po at hindi po natin kailangan unahin muna to. Diyan po tayo naiiwan ng ibang bansa eh. Diyan po tayo hindi umuusa dahil unahin muna natin, walang nauuna. Kailangan po natin, kaya naman natin yan na ipagsabay, patupad natin implement natin tong death penalty and then sabayan natin, reforma natin yung judicial system natin, mas maganda po siguro. Nang sa gayon, imposibleng ang bansa natin hindi uusad. If we want change. Thank you, Mr. President. Just one more point, Mr. Senator President. Pangilinan is recognized. Yes, Mr. President, before I forget, bago ko po makalimutan, just a manifestation. Earlier, perhaps out of levity, para siguro mawala ang konting kaba, medyo may agam-agam ho ako dahil nagtatawanan tayo sa gallery tungkol sa pagbitay. Sa akin po, hindi ho biro ang buhay ng ating mga kababayan. At sana po, maging mas sensitibo tayo sa usapin po ng pagkitil ng buhay ng kapwa. Siguro nga ho, ito'y dala lang ng nervyos, nagtawanan po tayo, pero sana ho, iwasan ho natin na maging katatawanan o binibiro-biro po ang usapin po ng kamatayan po ng ating kapwa. Majority Leader. Pasensya na po, Mr. President. Yes, Senator Pacquiao, yes. Sa anumang maling aksyon namin, I always stand corrected. Kung may mga pagkakamali akong nagawa o pagkukulang na hindi ka nais-nais na mga aksyon. Pero sinasabi naman po sa speech ko kanina na ang batas po natin para lamang doon sa mga lumalabag, no, yung mga drug traffickers. At sino mang sumusunod at gumagalang dito ay kasama sa pagsugpo sa krimen dito sa ating bansa. Hindi kalaban, kasama. Gusto ko pong yan po ang gusto kong linawin, Mr. President. Thank you. Majority Leader. Thank you, Mr. President. I move to refer the privileged speech of Senator Pacquiao and the succeeding interpellations to the Committee on Public Order and the Committee on Justice, Mr. President. There's a motion to refer the privileged speech of Senator Pacquiao and all the points raised during the interpellation to the Committee on Justice and Human Rights. Thank you, Mr. Any President. objection? Before